Okay lang. Santol. Sabi niya, sige po. Sabi niya sa dadaan. Huminto kasi. Sabi niya, sige po. Really, nigga? Naintindihan ka naman. Ito si Jody, oh. Uy, gago ba? Konti na lang. Wala ganyan talaga yun. Paulit-ulit yan? Ganun yung feeling. Parang ano, hugot na hugot na. Hindi, nagkalaro talaga ako nito loob. Pag napanalo na marami na kaming coins. Round 1. Ito, game na yan, eh. Wala, talo. Ganito lang yun. Ano mo? Scam to, gago. Umusot pa kabila, pusang ina. Pero makuha mo? Oo, pala ko malalaglag na. Pinakit na naman yun ng bonggang-bongga. Nanggigigil ako dyan. Papalaban tayo dito, ah. Nagsimula na. Gastos! Unang araw. Napapansin mo. Oh, inaano? Inibitawan na lang. Nandun sa loob. Stop. Sige lang. Saan na sila ba? A few inches later. Wow. Kaya na, tara na. Halfway na tayo, halfway. Kaya pinagkaiba? 25 minutes ba? Nakakatuwa mo, nakakatuwa. Ano? Malapit na pala tayo. Dito na pala tayo, eh. Konti na lang. Elephant Mountain. Para akong tutumba. Kaya ba? Feel din ako dito sa mga Instagram na page talk natin. Eh, sila dito. Hindi kasi namin ganito. Ganito pala. Uber ka pa, ha? Kala mo may cable car eh. Ay, naku. Ano, kaya mo pa ba? Ha? Kaya ka lang muna. Jody, oh. Parang wala lang, oh. Ikaw, wala ba ng towel? Hindi ako ano. Hindi ako malakas. Ikaw ka. Pwede na to. Nasaan na tayo? Ano, pwede na to. 101. Doon, lumalaki yung bato. Ay, kumawa. Patitik na. Pa. Hulog pa rin. Pwede na to. Ayun, oh. Paano po? Ano, mga haggard na, oh. Ano na? Nakasira mo pala. Ayaw.
few moments later. Kina, very wrong. Ha? Pero kung galing tayo sa dulo ng train station, feeling ko hindi tayo makakala. Bibili na kami. Bumili ka na! Oh, bigla lumakas ha. UGU Park. Ang init. Ang ina. Parang hindi nagsasign Oo nga, no! Saan tayo? Ayan. Ay, basta. Thanks. Init! Two hours later. Ayun na rin yung ano. A few inches later. Ano to? I-take natin. Wait po, tik naman yun, oh. Oh, shit. Grace, tingin ka. Ay, shit. Hindi pag ganun. Ang bigat kaya. Pabigat ka rin ng pabigat. Ano mo, Grace? Patigas. Oo, patigas na ng patigas. Parang ikaw yung nagpe-press. Na eh. Patigas. Mabigat na. Lapit na. Pag malapit na yung pag di na siya gagalaw,
Yun na. Wala, miss ko eh. Ayun sila. Sige nga, Grace. Tawad. Ang ganda nga. Yes. Ang ganda. A few moments later. Saan tayo? Old Street of Shifen. Shifen Old Street. Okay, just tell the number, huh? Not your group number, huh? Don't say your group number. You order the number. Uy! May train! Follow her. Gago, may train! May train! Wait, can you see the train? Go inside, huh? Tara, tara, tara. Inside. Okay? You tell your parents or your friend, huh? Here, you can also use it. Uy, mga bata. Let's go, let's go, let's go, let's go inside na. Inside, inside. Okay. Number one, number one. Number one. Number one. Ulag. Tara, sunod na tayo. Wala pa kami ink. Wala pa ink. May ink na ito. Oh, sorry. Papers. Wala ink. Ah. Wow, init. Thank you. Idol, oh. Pre! Pre! Shoot pa, idol! Wala! Shoot pa!